Bugoy location status. Bugoy location status. Bugoy location status. Hanap tayo ng Jimbo, titikloyin natin. Parang nakahiring. Umakyat bro. Umakyat. May bihag sila. May bihag. Parang may bihag sila. Masabi na patayin daw. Patayin ako. Parang may bihag bro. May bihag eh. Parang may bihag. Sabi mo eh. Tingnan natin bro. I-confirm mo doon bro. Radyo lang ako. Sige. Sige, mag-radyo ka. Dito ako. Sige, sige. Sige ba yung kumapang? Ayan o. Parang may ginagapos doon. Tinatali. Hindi masyado makita sa cellphone. Blurred. Status bro. That's okay. Go ahead, go ahead. Maybe. Ilan ang bihag bro? Isa lang. Kulatan. Pinugbog. Pila ka bok ang nakulata? Capi, pila ka bok nakulata? Tulog. Mag-ingat ka, may mga tao sa taas. Ang dami sa taas.
Kailangan ka masumbak. Dre, bang Dre. Ha? Ha? Hanap lang tayo ng Jimbo. Hanap lang tayo ng Jimbo. Aman. Ano na yung mga bunyi na yung mga bukubot. Dapat yung mga tanggit. Pahinay lang. Bang Dre, ha? Isa lang yung nakikita ko na nagpumpok. Ikaw, hindi ka nakakatira. Eh? Kapangin ko na guys. Ano kayo mga kauban Dre? Ano ka Dre? Tara. Ha? Uy, nasa kapila. Dami pala. Nasa likod. Nasa likod pala. Bugoy. Status bugoy. Bugoy. Kamin bugoy. Bugoy. Kamin bugoy. Status. Mag-ingat ka dyan bugoy na ano tayo. Nahiwalay tayo. Parating na sa akin dito. May papunta dito.
guys ha. Tabangan mo yung isa guys. Dito ka pala. Tapos Bro Bugoy, location, status. Bro Bugoy, location, status. Bro Bugoy, location, status. Nawala si Bugoy guys. Hindi ko mahanap. Pabalikan mo siya. Bro Bugoy, location, status.
Negative guys. Hindi sumagot si Bugoy, negative. Bro Bugoy, location, status. Bro Bugoy, location, status. Bro Bugoy, location, status. Hindi, para maingay dun sa taas. Yun sa akin na, nalagyan kayo na sa bihat para maingay dun. Yung parang nagkahiwalay po kami ni Bugoy kasi parang doon ata sa kabila, tumalon. Hindi ko na malaya kung saan tumakbo kasi nagkaganon kami. Sa kabila siya tumalon. Maingay dun sa taas sa Tagaytay. Bro Bugoy, location, status. Bro Bugoy, come in over. Wala talaga guys. Bantay tayo. Bro Bugoy, location, status. Bro Bugoy, location, status. Putik kamay si Bugoy sa angka yung tumakbo. Yun o. Babalikan ko guys. Bugoy, babalikan ko. Tingnan ko rin sa taas, baka nandun. Kasi nagkahiwalay kami ng takbo eh. Sobrang dami pa naman ang kalaban. Sobrang dami nang nagatat sa akin. Yun. Yun. Parang may binubukbog. Parang nahuli siya. Bro Bugoy, location, status. Wala tayo na manawag ng kawan. Saan ikaw ba ni? Nang tagal-tagal ng mga tanong, ang mga nagbalay kawan. Yan ang matakan. Yan ang matakan. Huwag na ninyo. Andiyan si Bugoy. Parang nahuli si Bugoy guys. Bro Bugoy, status. Parang binubog si Bugoy guys. Bro Bugoy, status. Bro Bugoy, status. Yan guys, parang may pinunata sila, parang si Bugoy siguro yan. Lapitan natin ng kaunti. Lubat siguro nito yung sarap. Ang tingin. Ha? Lubat na. Yung buta ka